What's up mga ka-sleeping? Welcome back to our kitchen. Alam ko kung bakit nyo kanito yung video na to. Nagki-crave kayo, no? Or gusto nyo matuto kung paano gawa ng blueberry cheesecake? Well, hindi kayo nagkakamali sa ginawa nyo. Because tonight, I'm gonna teach you how to make no-bake blueberry cheesecake! And once matutunan nyo na to, hindi nyo na kailangan pumunta sa restaurants, sa coffee shop, and what's good with that, mas makakamura pa kayo. Alright? So ano pang inaantay natin? Ito ang mga ingredients. 2 cups of biscuits. Pwede rin grahams or kung ano mang favorite yung biscuit. 2 tablespoon melted butter. 400 grams cream cheese. 250 ml thick cream. 1/2 cup sugar. 1 teaspoon vanilla. And blueberry filling. First, ihalo muna natin yung butter sa crushed biscuits. So now, haluin na natin. Make sure na haluin yung mabuti. And check nyo rin yung consistency. Kailangan ganito ang consistency niya. Depende rin kasi sa butter na ginagamit nyo and sa biscuit. Kasi sa biscuit, parang grabe siya mag-absorb ng butter. No, kahit anong liquid. So, mas maraming butter yung gagamitin niya. Okay, so now, ilalagay natin siya sa container. And guys, kung may muddler kayo, gamitin nyo na rin. Kasi kailangan natin idiin ng maigi yung ating biscuits para hindi siya mag-iwa-hiwalay once tanggalin na natin siya sa container. So now, tapos na. Ilagay muna natin sa ref while we're preparing the other part. Okay guys, another important thing. Since gagamit na tayo ng thick cream, so hindi na natin siya kailangan i-beat ng maigi. Unlike kung ginagamit mo is all-purpose cream, whipping cream, or cooking cream, kailangan mo pa lang i-beat ng mabuti para magkaroon ng soft bake. Okay? So, lagyan natin siya dyan. Then, lalagyan natin yung cream cheese. Then, imimix muna natin siya. Okay, now, i-add na natin yung sugar and vanilla extract. Okay guys, another important thing para mas maging maganda yung cream cheese natin. Make sure na nahalong mabuti yung sugar sa cream para wala siyang buo-buo. Okay, so tapos na natin haluin maigi yung cream. Now, kunin na natin yung crust sa fridge. So here's our cream. Ilalagay na natin siya sa crust. So depende sa inyo kung gusto nyo maraming cream. Depende sa liking nyo. Depende sa favorite cheesecake nyo. So this is yours. Kung anong gusto mo maraming cream o mas trip mo yung maraming crust, nasa sa inyo. And itataktak lang natin siya para to make sure na walang hangin sa loob. And now, ilalagay na natin yung favorite filling nyo. Para sweet. Nagkalat ka Kilig, pa. kilig. Kilig. Yan. Okay. Alright! Wow! After ilagay yung filling, ilalagay na natin siya sa freezer for about like 4 hours. Okay? 12 seconds later. Ooh, so now, tapos na. Tigas na siya. Let's slice it. Wow! Okay guys, ito na ang pinakaabangan natin sa lahat. Itikman na natin siya. Sobrang sarap. Kundi kasing sarap ng mga bibili natin sa mga restaurant, mas masarap siya. Wow!
So guys, ano pang naantay nyo? Kunin nyo na yung recipe. Gawin nyo sa bahay nyo. It's gonna be a lot of fun. Do it with your family, your loved ones. For sure mag-enjoy kayo. And yeah, happy tummy then. Kung nagustuhan nyo itong video na to, give us a like. And don't forget to subscribe and hit the bell para updated tayo agad. And follow nyo rin kami sa Facebook and Instagram accounts namin. Okay guys, thank you very much for watching. And see you in our next vlog. Shoutout nga pala kina Yesha Habing, Jomar Samson, Roel Lawrence Kimpa, Yuri and Yumi Perin, Mitzi Abigail, Joannes Joy TV, Rhea Angela, Melvin Benyola, Ann Basanal, Jessa Marie Caranzo, and of course kay Sarah Jane de la Calzada. Thank you!